Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nangaloks mga pagayar nakatisosumpat o video ay ni-upload ang agiyar nagipagtunyan. Pamamakin nagtano so isa ko pagaritano asiman sawi Abdul Rahman. Tingwala ito na yung mapipigil. Natingin ang mga kong kasaka pa arpuruman na sumanga wataiyan na pagkabubayaan yan na inukarakan di baga na idin akamu noon sumanga wataiyan. Natingol lauran yan, natingin lauran yan na may lain ka ang kutwa ka daru suparaten. Tingol lauran ini na kan-share ka. Sabab ako kada to akan nagyan kutwa angin akan ini mulai kakapar. Na tumiyan ng suwibilis na tiyanuan niya sulahan mulutan paraiyan kami yan yung sirang peruman. Tingnan ko ta mga tantaraiyan na hindi to amin tunapa ni pelimuda ka. Baadil pa man nagtipuntan. Nagtingoy bilis sa atin. Ino akan sa kanong panagtiyanuan nakaadla tanto amang panidasubra panakubiyaw na. Tingnan mga saitan na ito na yung mapipigil ka. Natingin na sa ayaw na daw na makangkaya muna na muna makaram. Agiyang kutwa ayaw maalangan na kapagkatusin niya kung kanta niya. Kukiya lang anong talo niya na misukya tutong mga asigda niya. Tingnan mga saitan na ito na yung mapiasuan. Natingin na po man niya kura kanong sa ugo. Kami ni din si Allah abigan tanong niya sa kapa. Natingin mga siyempre na tuloy may pigar ka. Natingin na siyang kutwa masa, kami gawi, naging ka na nawalay, nasa napati mo ayo, sa mga wataiyan na umupi ako niyo sa abuno at tanukiran sa bakay sa isa. Tiro mga siyempre na malugudanan. Tiro iblis sa tuloy kalugudan, natingin na diyan ka na napagati mo ang kira nawalay, na ayaw kira ni gubar sa talisiran sa napag. Ay wala niya nagpumantan. Namitapo-tapo ko sila na kanya kumatapo-tapo ko sila na matimo-timo sila. Namiyali mo dumambul sa mga wataw kayo na sangkot ko akin ni mudiran na miya ay sa akin itudungan kiran. Ang utwa ay makanayan na tatar gadiran na utiyat mo ang kiran na turungan na da na siya kataw umiyakan resok kiran na umiyakan lidas kiran sa kutaw rasa. Siyang wanuin ulit so ayo. Kagi ako mau manuyan na lagi dutong pa man. Tigwi beli sahay ayo. Iman to na suduma darar ka ang mga wataka abkububayaan ka na palesunan niya pula. Kaya ayon sa mga wataka na nayon kaya na palay niya mata. Nasulisok yan na gawin ayub na may abantugyan sa Allah. Subhanalladzi akhadha ma'ata minni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mia suti din sa Allah. Mia suti sa Allah. Asa kanina sukinuan yan sukaninungan ay tatanin niya sirakan. Inna lillah mata alas wallah nakapaara ko niyan. Wa inna ilayhi raji'un. Nagumata alas wallah naroon kami rin panakit pagandun dilangon. Nasulinsok yan nagawin ng iblis na tanto din kami akan demang. Ang pamana doon makanduya muna. Miya tutong swasindan yan. Miya langan sumpalon yan. Miya matay sa mga watayan. Na din mapay. Nasangkot na masa. Nakalinin ako ikantalo at pengapo sa iblis na tigwala. Akagi adla pengin ka na sa ibukod naman. Naganap ang kaatalo na oriyan o ikantalo na miya diyan kasan supengin ka na. Nasa isang kutwa masa. Na niya pikiros iblis aayade na pangunayan niya na sulod so ayub. So ayub na ayan yung pangunayan. Tingnan sa Allah ya Allah. Imato na mapaalat tarotong sututulan ko ayub. Nakagiyang tarotong sututulan ko ayub kung hindi yan nakakakalipat. Kadang ko na mga nakarakan nakapa. Apa hindi na saan nakarakan so ang daw tayan ang mababaloy ang kapital o kapsimbaan yan na natigwala ang pamakubugan rakanan natigin na may lay kaamadarus so para tiyan natigwala ay nabali ang rakanan nakapaan ayan mo amadtaan adi ko kay pangunod na sunila yan ang puso yan
dila ang uso-puso. Nasulang no anggaw tayan na sa atin na sa kapasang ka ikapamina sa nabina saan nakakupito labi sa bagulian asar ba ayam ananian na ayamu dia kali pumunut tabang kamabina sa nasudila yan ang uso-puso yan kagian ang buat tigo Allah imababaloy ako sumpat na namin ang koneksyon namin ukap kebalsan yan ko'y ngaranakan siko ni sangkot tuwa masa namiya kay sa alungan natuturugan suayo na sukat tuturugan apiaan di tutu isa tutulan na giro ugay na importante na diyan kutwa ayaw maada niya nakapulutulan na nurun na mata lagi kutwa ayaw maada niya na katatanda niya na siko ni sangkot tuwa katuturugan ko ayaw na misilin siyong iblis sa kaya pisilinan niyan na ulan ugay nakadaw ba ulan na pupuno ka so tigit na nawa paulan-ulan aaya pagkanian na sakot nasangkot wa katuturugaw na ayat na pagkinaw o ayo ang kutwa diteng kasamayaw miya kasunag suwibilis na sukya pa kasulibian na misilin sa ulan na miya ka ng suwaya maanan niya na ayo na ayan niya na mininawa din yan kateng kasamayaw na may niya na lawas yan na di ipalalato sa na mga ririga na taman sa darautan sa pipira gawin na di mabato na kaya riyan ko ayaw na miya po sulawas yan inulan so ayaw sangkot wamas sa atya pakasalit daw ng iblis ay di bagay wallahu ta'ala alaw na paro ko ayaw ay tupang pira ko to at taruto at di ka ay maaaring nakapagpunyo ayaw sa iko Allah na miya so ayaw na sangkot wa kaya buwan yan nagyutipat pero na sumanga darudupa yan na nisira na tengka sa kapagpumugawiran sa rangit na kapagpumugawiran sa tandak o kapasumangkot na mga tandak o badalo ayaw kagi din ako magul amadu so ayaw na ayaw ang mababalo yung kita dumayan ko Allah na sumila iyan na puso-puso iyan namin ito palata sa dadamayan kadamay lang so ayaw na sukini po palataan ng unatin po palataan sa dadamayan namin nilakit ako na ito ahay dato diyan ko ito ayaw maalam niya na ayaw na iman to na miya buwa na kailangan sukitaw bunun kauni madasya kaiyagad na pangugalilot na sukya to kawin unudat to na sumagaan na piyak isuguan niyan sumanga pamilya niyan na kagiya kung kapag isuguan na miya pero kira na piyak mayroon so ayo o bagiyuti mang bubatan niyan na daapag maanon sangkot wabatan na ayan din na miya kapariksa na sudato sa iko ayo na kagiya kung mapariksa udato so ayo na tingin na iman to din na magyugano sa di nakuwaan yung sa din may nagso ayo na minitaw so ayo na kaniya kumitaw so ayo na so kinitawan siya ko ayo na ayaw ko makadadara kapon na so pagarinyan ako so darudubayan amiyan ang bersang kutawas so lang no karuman yan na so kadaklano na miyaro ano sabab na kali ami layran ko ayo mamiteman at transferable so sakit yan badat kesa nakatabiya tabiya darudupa miya kagedam Suisa natingin na iman to na di marata ginawa nga kapsiba yata sa baso katransfer ako na sakit kayo uwan nasisang ko to masa na sukila ng mga karuman yan at kiyadaan sa inam ang kutwa mga karuman yan o ayaw na bilagiran so ayaw sa dapanatala ko ayaw na sirang ganito miyala ko ayaw nagawa niya din na ayaw maalam yan na ito so ayaw na makadada na kupon na kaasa katawa pa garin yan na una di ilan ditundaan ng kerusaan ng uso karuman yan na so ayaw maalam yan na si Tirahma nasangkot ko amasa na sa ina na kukyat pili ng kutwaragon kakana ubamatan ulan ragi na kaya sakit yan na kaya buwan yan natigil pagarin yan na hit pagarin kulay miya ka na makarakan so panagot ka manakan na gusto sa
kalakan neraka. Maya tigerakan sa pipiraulan. Maya tigerakan sa turubakan. Nabiya tigerakan sa kangingariakan. Nabiya tigerakan sa maananian na kapag kumukor ka. Na ayat dia ka nagkatigar langin ka iya ayat maananian na karutong. Ading kakap na kabagat. Magi kesadi. Nagyan din kapusan saranunan. Amo na sarang kunuan. Kabulag na ang sarang. Nakaliyo ko ba na taniya si pagarinia na pagpangatata takaloo ayo na pagpakaginuso karumanya na ay karumaka may isa pa sa maduwa-duwata nakaliya sa kaimiyaw na abiling manayakan amiya maluin na muna sa badanakan aliya yaganuranon ay nakawiyag sa kapatay nagiyakan sa kadinabalagan nagitwa ka ipagpero nagtultulan story loving forever. Nasa isang kutwa kaya pakadulo na yan. Naningit siya sa karumasa yan sa kutwa mata. Tama sa suayong nabit na manadagyo ko ang pangalan ka. Nasa mapagawida ka lang kutwa ba ko karumanino at tunay ka pa kabagriyan. Ano bagyan kutwa ba yung mailay niya sa karumanino na kadadaalan. Nagtingin na bubuit pagtay na dyan mag-anak at nakadrisan ko. Nauna kagiyo may lang si tirahama amit naman din na pagpakarudan sa ayo napitiba naman na din yan hindi pangalatan na din ang kakano ayo naguni kumalangan sa panganak kanada alam ba kung mga luto apiluto iran namin hindi marikarumanyan siya kaya pakanda marakali karumanyan nasabab kung gagaw sa tirahama sa kuayong na may pagantangan yan ay yung pamagukuayang kabaloy akan sababan sa kapakabagal kaway ayo may karumakulay napagtanong sa kapasa kabadanakan dahil namantaan ay prilakan dinapos sa akong kanin asar ka makabagir ka na rin na barap ka ginawa sa dahan asar ka maila ka na makabagir ka na pangguraw ka siran pinagmula di siran yung guraw ka na pumantay ang siran ng Allah na di siran ay bantay ng mga malaikat ng Allah na di pakatir sa mga malaikat ng Allah na tingwal maapa nilay ni tama na katigro ayaw mo kaya na Panginoon tau pa ko maranaw na di bangin suya tadi ko sa maranaw ay akang pangin suya matigin na di ito matay mga ramata ini yada taris na ayat na iya pagkalangan na mga pipiyayada di ba ka wana di ka sakay ka anatan na pagpagula ikat sirado uwan papa ka din nutuan na di sila di mo tayo naman lang sa kutoras nakagida na kumatrip na di sila ni gulaw ka na manisa na dagang kanyan mano ka magkarangan usi makamagdali kung karamang ka ay makna niyan na maatay po ng panyakit na pinagkakan na mata ang awala ka lang na pangagilaw sa tawa awaan na yan amata na tingin ang pagkakaruma daw di tama mumatay bagyan nga kapatay nakagina mo yung timaswa nasa ikon isang kung tuamasa na siya paturong suayon nakagina kung sarap na turong suayon nasabag kung kalanta si pamikiran ng kutwa galulupa iyan na karuman yan na miya pikirian asumong sa palian pagi na kung pilalakon sa sitirang maagpamaamaan niya na punantang sangkot wa palian na miya pikirian na din na may tubuwa kaawinan niya na may tubuwa pera na miya katarag na miya katipa din na pagpagkaguro kung nagtugang mo kami ang suluyan ay ang tunada ni suwaan ko makauma ko sa palian na bakang din ang pagkalimat na sa bintiba na nga pangalang ka na kababayaan o ayaw nakapera mo na kanong nagwapay na gawa kanong nadagkikwa ko nagtumarang na pagpapay maalang yan na mga rurong suluyan na pagpangamakan yan na mapikiriyan puman ay taros na din sa palian kakalong-kalong na baan nakatagwang rakas sa gagaw nakatagwang rakas sa kapani na ipangampunikan yan na makakuha kasamak makasukat kasamak ano karo mga ayong upa makumakanaw na kanawan yan na uba pagitun sa makan yan o ba kasama piyak ang pakabagriyan nakaginin na kumakauma sa palian na unang pilayas niya sa pinti barangan na mga panganangkan na umanyan malayas na mapikirian na daawid yan na andap man niya maalan niya na mapikirian ito na mapikirian kumanabaling na daawid niya nagunin na di marika sa padian na miyay niya ng kai ay maalan niya na tinda
adi ipesaan sabuk di pesaan sabuk akhir kutwa buk na pembeluin apa timu tua ipembedas iko mga kuda muna so kaya niya nun na kaya nun kaya na miyotun na si iko kaya autianon na miya pikirya na mutul kubukian sa ipantan aad na kilutangan niya na sa isang kutwa masa na tingin na ya Allah narila iya kong ka kagiyan kaya panggulaw na na pantad buwa iko gagawa ka na ukap pa di akan sa iko karungan na pagan ta sa tutun na piyaki putulan yan sumugyan gi pagampaganaya kaya puunan ang sumabay na di patutuba di putul basta ababay na di kapagaba ka di putul ayag waliron ay na bagay Islam Aroksa makuwad naman magdangkapan yakin na pagi ako katutulan mo sa piraw masumukyan natigin at arga ang kainin sa arga asala na roti sa timana roti pamakusag arga tanong na paan nakagiya kumakuha niya ng kaya roti na inipagam pakutian din naman na naguy si ikikarumanian nakagiya din kung pagpakaw bayron na pagkataluan yan na sangkot wa masakap kataluan yan na ayaw maanan yan na tanto din kumaka-aawid akal yan o babadin na kaumaan yan na ayaw maanan yan na daan na pasya nakagiya din kumiyuman yan na ayaw yan na kiniyumaan na so kiniyumaan yan na tiguayo ba andang kad na iniyasukat akatawa ko ada pilata na tama sabihin ka nagpiroon na ipagsipa akan na iya kan dinataman supangan na di niya nung karawan pero ka so ayog na matayaan sa karuman yan na ayay sa ay pagkababaya o ayog ko karuman yan na si Tirahma na igira ang kutwa meron ubay sukugyan na sudin so ayog ipisil meron o di niya nung ikatayay di ba kapatero so si Tirahma tigway babas na di kat piroon na di akan kensumpangan ng kan api ni patayak na us na mayat piroyano na tigin ay karumako di ko rakapagmaan na sabag kung gagawa karakat na miti manadan na pirat na di panapanganagkan na arap-arapakan sa kapakakan ka na mayat pakiputulan akan sumugakan sa gina ni mayat ibantagyan nakagiya di pa karuwag so ayaw buban yan unay maanan ni natanaan namin isumaya o ayaw basta ang makabagrako na pipikiran ka na diya kan sa kadadapan na nagapuro ng Saudi karamita na aliyang kutwa kaya putuloy na mabuka ha? Diya kan rakadib baka miyada na may bolito ayaw maanan yan na latira na musik karuman yan nakagiyang kutwa na bali ang latira na di ka ba yung sitira mamagpakadal mo yung maanan yan na mapagkautan ni sumila mo ng ayaw na miya kapagawa tasira naguni din kusuwa maanan yan na ayaw na makawan-kawan din na ayat na miya ka panganin na siya mga malaikat wala ya Allah kaya tangaan din kaya sukudan din sukyat na pangingka ko ayaw kaya sukudan din sukyat na pangingka ko ayaw kaya na milapun ni Amerika ada apong pamulungay nun tas ka napakabagrag ka so ayaw iba't ito na maya tawan-tawan so ayaw na din ang padayan nasa inisangkot pa kaya pamangan yung mga malaikat wala na maya ka ng so Jibril alayhi salatu wassalam sa suwara at pero ang ako ayaw waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy hey mga malaikat at tigwala pero anyo ko ayaw apiya dalamakan na ko sulang wano kanya kay katulungan yan suratul Anbiya waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy piya dalama miya tigwala ko sulang wano taman na tubiyag yan ayaw makanan yan nagyang ka na nakamapabata yan nasaka na naman sa nakanauman yung kabulungin sa pero aniro na mataan na ayaw maanan yan na suig napakabulungan na inauna sa idin sa kutwa kaya pakandamar yan
namin ititi ka kung puso yan amang ni ko ayat amang ni sa ikwallah uwi na kanaw ko piyan ni ayun na makabugo wa idada rabbayu bal rabbihi anni masanni yadurru wa anta arhamar rahimin kana ba piyan ni ayun na masuk ka pakabugo yan o maranaw to na pangnin na makabugo ato ni piyan ni ayun buwan ni naman natin mo Allah kaso ayun na bang ni ko kagnan yan Rabbi masanni yadurru ay kadinan ko na mapaalaiman ko na tipanganakong ka wa anta arhamar rahimin nasakay nabi makalimuon na gumasaling gano nasunil sukya na gawin Allah natigyan na iman do na tiruan niya kung ayaw magpagdagdagdagdag kaya ganun yan tigo Allah sa ikuin sulaan wa tama na kawiyag yan kapiyag yan ginaniki sa asikreto ang ulo sa saging sa mga tawag tumedem sa mariga adikada na asal kapakang barakatan na Allah agyan kutwa ayam ana niya na ayat sa Quran wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy na tabiyak wallah na mituluwa yan sumarigan yan na taman sa taman na dinun kumasya yan so ini gulong ko ayo na sa isa diyan kutwa ayam ana niya na masa nakuha niya na ko ayam ana niya na manggulaw-law na may kudrat sa Allah kami akapadragaran sa ayong nabi akan dula-dulan na pagpasalan ng mga malaikat Allah kay ayaw panamar ka panisakay ka na panamarin kayo ka na nahayabaanan niya na makay na makaw hindi ka pa kayo na makaw na magkamata na nahayabaanan niya na kusisok ang bubulon sa naka na kagi ada mapagtiro ka kung sa kita o kita ka pakabagri na mga pamakuti na min dula-dula din sa ayo na pakagaanda din sa dudul na kagi kumakay naman na sukyat pa kayo numiyan sa'y na nagron din namin po na kaya pakapya ang ginawa niya na miyay niya sumabati mo na makayama na niya na matiting kumay na miya may gusto ayo na kaya ko makapigo na na kumya so ikaw titwa kata iyan na gusto mamunan niya ngunit din akong kataguan sa lano so si Tirahma tinabubag na niya kaya karumak na yan na kaya ipiyan ang kaya karuman niya nang gagawin niya kirarangitan napasalaman yan na kagiyak waya maanan yan naman salam yan na sulun sukin itulog niya kupay daw na mo undun suayo na miya kaatras so si Tirahma malindiyo nga ko si ikwala at higyan kay kandan ko natanto akan sa kapoy pagkalag sa niya kan kabaya ubang kumakandum siya kung karumak na ayo dan yan makilala tingnan pa ang niya kasulad sa kaya wala naubi mo yan so karumakan nakagyan na kumpulat raso si Tirahma napagtiluan o ayaw na ginampungin benar so si Tirahma na ayabu ang kaya pangin benar yanon na piyanong tulun o ayaw sumantag wani kung di niya nun ikakunakanin nakagyan ko magpanutulian o so di ikakunakan o ayaw upama kung saan kaya betan na tamang sangkot ka kaya tiruan yan sangkot na I miss you, I love you anak yan natutros ka niya na kaya taligod po ano si Tirahma sa ayo na kaya kung taligod po ano si Tirahma sa ayo na tigo ayo ba so samaya akan na ito man inugyan kaya kasamaya ang nadr wan nadr min al iman na sa kasamaya na kunin sa parataya isa na nabigay ng kaapan niya ito maranaw at yung kananataw na basta arkada daalan o kapag sakit yan na upama kung mapasang ikapa naman mapasang ikapa asya pa at tigitano nagyuti patiro unang masusugatan sapa na ayaw patot na kanyi masusugatan ang sapa na kapangatasang kasa sapa ayat pagampaganay ni ang makapangatas sa sapa na suayo di kilalantan o kakanagot piya karatas o kapangatan sa sapa inuman susaba at tabiya nawitan sa pamumulong na pitibara nga nagitiro na nga pamumulong kaya katawan na kaya manaya na ayaman ta na benar na isa din na miya kalan na adimi pembelag daw aupo niya masuk kapan yakin na kana na sakit ayaman niya na sapa na tama sa ron kada isa niya wala ulit to at talapan ni naroon kadaan sa lakas so tigit tanong amiya kuwaan
sabar. So kaya kalian po yung sitirama ko ayaw na tigwayo may tumanang sa samaya. Pagi-agian ko tuwa pa naman o ayaw na tigan tuwa sa iyo tumapapamula kong puso yan. Ano mamapag ang katero? Katero na pa inagkalang na aginawa niya. Agian ko tuwa kaya na ang kutuwa mo sitirama. Agian ko isa niya nulit kaya. Ayaw maanan niya na pandinaw niya na kukapsilbayan niya nun. Na minisumaya yan na basta ka makabagrako na diyakan sa kabinapan na nagapurunan sa inuntabu umi tumanakan raka. So ayaw maanan niya na kapilipilya ka. Ugaid na kana uto ubalpada suntok. Udi na balpada padal. Nago kana ubalpada rarangit na tiga ka ustad dano. Tunamot na lapadia. Lepad akadali naguranon nagagaw. Na ayaman na lepad uto as kanyan dano. Pagi na nakawiyot ni Imam Mulaula. Na dia katurun sa mga malaikat wala na sukya pa katurun ng malaikat wala sa iko ayo na pinggo na naawala kay ayo kuwang kasang kanana ay maanan niya na pautan ta na resas na sang kanana masa na kuwang kaun sa sakukum na pagbumantulan na kakikarumang kakaminit tuman na kadin susabaya gito isupupulong ta sa sapa na pagkailay tanong adi iniyan di pangwanan ng kutuwa kutrasan niya sa sapa. Kana untuk mamarata. Nasuka pa sa sapa, na kana basala ka wa penaluan ka. Kapangan ni madanan. Pangan ni. Suka pa sa sapa na pangan. Na ino pumiliyaw antay pakapangatan sa sapa. Na wala kay ayan na kana tiga lagi yun na penaluan. Duisu digyan kaya ayan na kana patatay sa switris. Na tiga na tamo ay kapag wata sa ipiyata, iterita. Pagilay na ka. Ati pagilay na ka. Nakutwa arangan kaun na kalo-kalo na tarimaan yan. Supang niya. O kapto nagdas niya sa sapa. Na minbulagan kutwa tao sa sakit yan. Na andidin. Ikakatas niya sa sapa. Na utangi wala sa baraka ang kutwa tao. O kapulungan niya ron. Na apyaan to na gilam niyan na benerki ay makna niya na ipagawa yan na pagkabagal. Na pumumisa. Ginang isa di may inagkaapan yan ni kamarana. Kasyumaya, kasyupa, kapaganatala. Taman sa adi na pagkaltoon na pinti barangan na tagto masakit. Na adi dinikas sa paisang kutwa tao na upo niya nung tumat. Doon ang mapanyakit na baru naman yan nimbulan na taman sa rin na yung niya na pagkadaan sa napas. Gina. Igyan kaya ka pagitaw tanong ng tapangayan. Natin pang ang tanong, Wallah subhanahu wa ta'ala, bila bertanong Allah ta'ala gengkayan na tanong, na kaya patut na sumangawat yan na di madarudu sa panama ay makna ni nasib ay nasib Allah. Panaman ini isway maanan yan na ipupad ka na niyo kung kaya da yan namit tunay niyo sukab na yan rakan. Anto na ikab na rumiyat ay kubibiyan. Anto na ikab na rumiyat ay kubibiyan. Pagkapagan na ikab na rumiyat ay kubibiyan na din na paguna naman akab na sukib tumang ninkaw. Sa kabibiyan na itumang ninkasanyan. Wayang yada na ina na ito na ning kaswina. Wayang yada na swama na ito na ning kaswama. Real and all. Kasi na sa Quran na ayat na sumiyugo kung nabi na sudunso Allah. Wasallu alayhim inna salawatika sakanun lahum. Hey Muhammad na pagpumangan na kasumya matay, kamataan na sumpangan ni kanapupang apiyagira. Patutan na ang sundulan na tangko dunia namit ko na niya sumiyawan. Ikadua, ang tasad na po anuman na suka pakapsidi ka angka kumbela aloksta. Pakapsidi ka ang kasiran. Sa sakot naman, saka pakapsidi ka angka kiran na sadiyan ka at kagagaga. Ha? Waya, kagagaga na apya igabu. Igira Ramadan, na di ka pangalutang sa ayamaan niyan na saging na apya igabu. Kumit ka sa masjid ka sa bapagya, may lumangkot ko ang mga tao. Kami ahli Ramadan na ay bulan besar Ramadan insyaallah kami tambah bipeta doon na sobra ba 20 gawi. 20 gawi ba na ako pinto gawi iyo mo kalipat. Dulan ako pinto gawi iyo mo kalipat. So ay maalam niya nakagi sobra doon na pangita ko lang ko tanong niya sa. Ikatalo ka na rumiyata. Miya kaya kabila rumiyata ko bibiya. Na kailangan na gyud ko to miyata na sumtamot niya na makasibay ron sa isu kay ko kaprigo.
aga panawon so pagawidon naguso ay maanan yan na palabog kanda ada naman sa parang Islam suisu kayo suisu pa doon na kailangan naman lumalago itong tamugan ay kapag nagyang kunto mabalo ya saka na adnanin kanimang galba ka mapia para makasumpaton sumbala ng sa diyan ang isabab diyan kaya kapagin daw tanong sa kaya dunia na waraan na ya apatupungan tanong Allah subhanahu wa ta'ala na kaya apatupungan tanong niya na kaya di tanong ipangin sa ikwala nagyang kunto apatupungin yan rakat tanong na pasimbian yan rakat tanong sa mga pipiyan anang dewa no nabi at tanto mapia ay mo abula wala katel igila ko natin pangakawal na naging kaati mo nabi dinduan ng kaiyapangan Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha ya Allah napungin akan raka abala siya kong kakukiyati ba ang karakan kaya tapangin karakan wa akhluf li khairan minha nasambiing karakan sa iya mapia ay maanan yan daw ay nagtapangin rakat nakiada ang nasa tamok napangin na wala ya Allah pangin kurka asokya da utamukakan nasambiing karakan na ayat may sambiing balasing karakan na ayat na sambiing na kaon na sulub iya mapia ha na mga dawa na ng Islam mga dakwa na nanuway maanan yan na Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab ko kayo ayun na oras tano kapag patangay oras tano na kaya panamalang tano nagupani siya kaya tano na sulang ulog kanil tano kung mga guru tano mga ulaman tano anda kasi kung piti barangan na di mamago sa isi ikwagama na ayun na ay maanan yan na panamalang tano na anak kekwat tanurun apya sasa taga apya sasa timan ay maanan yan na kantiru aditan di magperugurugun at kasamapan sa ayamak na niyan na palat timutan o kumapita at ipakumpas na walungan tanong mawari